Hello my dear viewers, good day, how are you? Welcome to my channel. It's me again, Evelia Sadulio, a teacher at the same time a YouTuber. Into this video ay unbox ko po yung pinapangarap kong camera. At last guys, nabili ko na po yung pinapangarap kong camera. Gusto nyong malaman kung ano yung pinapangarap kong camera? By the way, sa iba, it is just very cheap. Because may nakita akong video about this camera. Cheap daw lang yung camera na to. Pero for me, mahal na po siya guys. Ano yung camera na to? Ito ay Canon EOS Canon EOS 250D. Sa ibang bansa, it is Canon Rebel SL3, and then sometimes natawag din ito na Canon EOS 200D Mark II. Okay, so let's start now our unboxing. O yan, i-unbox na natin yung ating package. So, medyo maganda yung pagkakapak kasi nga inilagay pa siya sa isang box. See? Sa sobrang excitement ko, hindi na ako nakapag-change ng damit. Naka-duster lang yan, my dear viewers. Excited na makita kung ano talaga yung laman. Because before, medyo takot tayong bumili ng mahaling gamit sa online, baka tayo ma-scam. But then this time, at last, hindi pala. Okay, andyan na siya. Okay, mayroon siyang bubble wrap. Naka-bubble wrap siya. Okay, yan na guys. Oh my G. Totoo pala, may camera. Okay, yan yung box. Okay, yan yung camera. Okay, it is 250D, and then buksan na natin. Oh, yan yung tinatawag na user guide. So, medyo makapal. Dahil hindi lang sa English yung language yan, medyo marami. Okay, hindi pa alam kung saan bubuksan. Oh my G. Okay, ayan na siya. Oh, that's the camera. Oh, mayroon pang... Okay, so that's the wire connecting the charger, connecting wire. Tama, connecting wire. And then, yan yung lens. Medyo naka-bubble wrap din yung lens natin. Okay, yan. Yung lens. Medyo mayroon pang isang tao dyan na excited sa camera. Andyan yung charger. Then, ano bang tawag dyan? And then, yan na yung camera. By the way, wala siyang kasamang memory card sa nabili ko sa online. So, binilang ko na siya. Actually, nauna kong bilhin yung memory card. Okay, yan na yung camera. Medyo pinag-aralan muna natin yung user guide natin para ma-determine kung paano ba i-attach yung lens, yung battery, and lahat. So, by the way, before gamitin, dapat i-charge mo na yung battery.
Okay. Okay, yan yung battery, guys. Okay, ngayon guys, ipapakita ko sa inyo ng malapitan yung camera. Ito po yung screen niya. By the way na ano po ito. Can be twisted. Just like that. Pag hindi mo na ginagamit, ganyan mo siya. Pwede ganyan. Pwede mong ganyan pag nagsi-selfie. Ganyan mo. Or okay, tapos hindi ko i-explain yung bawat parts kasi nga baguhan tayo sa paggamit ng camera na to. So ipakikita ko lang yung itsura. Hanyan siya. This is the ito yung mga functions niya. I think sa A, dito sa A, yung sa autofocus, mayroong P, I don't know sa P, ano ba yung P, TV, EV, M, basta yung alam ko, yung M, manual, yung A plus, yun yung may auto function, and then dito mayroong, I think, this one is for filter siguro. Okay, then, nandito yung ano niya, pang on, pang off, and video. So may ISO siya, may display, and then ito yung pinaka shutter niya. Okay, yung lens niya, makikita ba? EFS 18 to 55 mm. Mayroong image stabilizer. Yan siya. Tapos, ang nagustuhan ko kasi dito is sa mga nakita kong mga review, matagal yung battery niya. Sa ginamit-gamit ko, mga almost 2 days ko na siyang ginamit. Hindi pa nabawasan yung battery life niya. And then, by the way, mayroon na tong ano bang tawag dyan? Touchscreen. By the way, touchscreen na siya. Then, mayroon siyang port dito. Pwede nating lagyan ng mic. Yan, may mic port. Yun din ang isa ko pang nagustuhan sa camera na to. And then, isa pa, mayroon daw siyang clear HDMI output kung gusto mong mag-live. Yun din yung additional na nagustuhan ko sa kanya. Then, medyo malaki-laki compared to sa M50. Then, maganda yung hawakan niya. Maganda yung feel. Yes, and then, ito naman mayroon siyang flash. Ganyan. Yung flash niya. Yun yung front niya. Okay. So, ipapakita ko sa inyo yung mga pictures na kinunan ko. Yung subject ko doon ay mga plants. Plants lang muna. So, yun lang yung maibabahagi ko sa inyo as the new user of this camera. Okay, ito na yung mga sample pictures natin. So, kinunan ko siya sa araw, sa day, and then naka A plus lang siya because since beginner tayo, hindi natin alam kung paano gamitin yung manual. Okay, yan yung mga pictures natin sa mga plants. Mayroon din akong mga pictures sa gabi na ginamitan ko naman ng flash.
Medyo maganda naman yung kuha ng camera. Medyo hindi lang natin pa kayang gamitan yung manual. So, medyo marami pa tayong pag-aaralan sa kamerang ito. Okay, yung next na pictures ay kinuha ko sa gabi. Okay, yan yung sa gabi na ginamitan ko ng flash. I think ang setting dyan is 4:3 ratio. Yung size pala. Hindi ko pa siya na full na 16:9 or tama ba 16:9? Hindi pa siya na set ng ganong laki. Maganda naman, di ba guys? HD talaga, full HD. Okay, then ito naman, sa sunod, ito naman yung sample na video na kinunan ko. So, okay yan. Kinunan ko siya ng FHD at 25 fps. Medyo maingay siya, guys. So, yan yung audio niya. Okay, yan yung video niya, my dear viewers. Okay, yan lang muna guys. Sana nagustuhan niyo yung mga sample pictures and then yung video. Para sa akin guys, kontento naman ako na ito yung nabili kong camera. Thank you so much guys for watching. I hope you like this video. And if you are new to my channel, please do not hesitate to subscribe, like and click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bago kong videos. By the way, it is supposed to be na sa video ito mayroon akong paraffle ng load. Kaya lang sa previous na video ko wala namang nag-comment, walang nag-follow sa ibinigay kong instruction paano mananalo ng load, makakasali sa raffle. So kaya wala tayo ngayong raffle. Okay, yun lang guys. Thank you so much for watching. I hope you like this video. See you again on my next video. Bye-bye!